Ano, makatag daw? Libon? Libon sa ano? Po? Rock ano? Ayan, may drone ako. Shoot ako. Ang sayo ko. Oh, galing mo kuya. Ito. Pwede na sa nakitch ko. Wala ko ako
ang kulay violet. Hello? Hindi na ako kanina. Hello? Pretty ka na talaga. Kami sandiran ka. Kami pa. Wow. Wow. Bulugos. Boom! Binago. Dua. Wag mo ko. Ano yung ba't yung bilang? Alalalalala. Oh. See? Saan ka ba lumayas? Saan lumayas ka? Ang ganito na po. Pag-direct lang pala. Ang ganda. Doon ang mga reclick. Ay, ka. Ginapok mo na? Ay mo?
laser. Dapat po ayo. Nalit ako. Ay, ito. Lahat. Madyan ako sa iyo. Ba't ako kumusog? Ginada mo. Anong ipunta? Sige tayo. Sige ako. Bago-bago ko na pinip na ito. Zombies, nagbago. Ayun, ang buhay kayo dito. Nakawalan ka rin time. Bago ba yan? Panduwa na yun yung buhay. Ay, Tira ka John. Tanda. Okay, buhay niyo. Pagkano mo parang walang count. First, 78. Maraka naman ang pag-ibig. Kaya malulog pa ako, nakakadamage pa ako. Para dito lang nakatao. Kaya man nga yung critical damage. Kaya kaya may critical damage. Pwede lang na. Ito din, no? Ha? Ito din, no? Nagsubuhay ba? Ay. Kapasok ko nga ni ayok ka. Bakit ba nila rin doon na? Pinakpok ko na ka. Ako lang man kayo. Ano ang ganyan dami? Kumari pa kayo usap ka mo doon. Bato ka ka. 59. Huwag na ito mo baga.
Ganun pa, kung sa Nagbuhay pa ngayon, ano? malig na lang ako. Naglalap yan. Or, ano kung magaro, yung next level ko ba? Or bakit ang mehanap ng ano yung dawa siya? Pwede, ano mo talaga sa ako? Sabi ko, ba't ako nagagana, no ba? Puro ko lang, sumunod natin nga, ito yung durin na wet. Paano naman mga buhay? Kung matatanda lang, time ko kaya magagana. Pagkano na, gano'n. Agip ka, magandang ka, nandun agip ka. Ano yung pagkano na ito? Ang kailangan sa ito. Bang! Yun. Wala! Bus na! Bus pa nga yun. Pero mabuhay na yung last boat. Sapayaw. Batin mo yan yun. Akong bati. Batin mo. Oh shit! So, tagal akong bati doon. Ay, ubo ko. Grabe naman, hard. Kapulaw ka na nga. Kapulaw ka pa. Puta. Dali yung sa nang buhay yung. Wala na yung tulo. Dali yung sinakong gawin sila. Ang hype. Doon mo gari ka na naghahanap na hype. Ay, na may itch ako. Insipaw. Uy, di ka na palang tawag ako nito kamo. Sa ano? Kumbaga yun, hindi na tagalog to. Sino yung mga tiga-kanyag niya? Pati balik-balik. Maringay, doon nakalisis ako. Ah, sa payong mo, Igo. Pagkatalan sa payong. O, 21 mo nito. Ikaw baga, umakatin pag-iling mo. Itong matawag ko rin doon. At payo, may shield ng payo. Dili mo lang buhay. Kaya magagil sa gumawa ng bala mo. May mga yan, may pesa. Dahil mo nga niyo, ba't nga isaro? Ano, RPN, pero sa doon ay nakawat, nakawasan. Hanggang apat mo na kayo ng bala. At sige papasuntin, ako lang na nga, sige papasuntin. Marit pa nga labot ang kain sa dumaan. Dili lang buhay. Huwag na ka na ba na, yung tababa na.
Ito ba, kuya, wala talaga sa tayo. Lalaman. Pag lago ka, pag mister na hay. Certified naman ako, digi naman ako. Ika. Pag yung so, mag-itch ka, clear pound. Wala man ako na yun. Mag-click ka. Uyaw na pala ako. Bakit mo ba yung pain? Pwede ka tigagaw kung ano daw. Hindi ko ba nung pangarap ko? Hindi na mabuha nyo. Iba pa nga lumo eh. Nagpulaan mo. Lao, pasalib ka. Ang ina. Alam ko. Uy, di kita. Paano yan mo? Ah, Salamat daw medyo. Binanggawa ng salamat. yun, Yun, nagawa sa mga. Wala na kang maskara. Ouch! Hindi kayo, business ka lang. Sige lang, may abagod zero. Zero. Magalit pa dyan. Out na bagaw. Mata, no? Gusto yun lang, isang video. Data. Ay. At nangyari, na-justify. Diba? Dapat. Nakabot. Pagano na ang sama? Medyo. Maybe. Ate, tulog ka doon. Yun, makawat ito. Nilusog na. Oh, napayukom. Napayukom.
Ano yung mag-ibig kita? Hindi yung hindi na Hindi daw. Hindi daw. Meron kang pera, ano? May pera ka tawag mo. Water lang. Ay, mag-exit. Ay, iyan, bigyan mo. Kuya naman, ito dito-download kapag mag-Facebook. Ano? Fairfax? Teka na mag-ano. Bumalik ka sa ano, sa, sige, Alia, di ba pagkikiton? Sige pa. Diyan sa may ano, yun nyo. Ito na baga, may Fairfax na. Ilan na lang. Tapos dito mo na hiyakap ko. Wala na, bigyan na tulog. Tapos sila. Ay, tangina, suwid pala na day. Hindi na ako mga Facebook. Yo, jangan Suwid pala na gago. Kami, 6. Ay, pangit, ka.
Uy! Kaya sana ako lao. Igagadan ako nilaw. Ibo yung speaker. Ikaw na ba? Hello, Bea. Correctly. Hindi nga. Hindi ko lang malahay. Naginawa. Itanan daw ito. Eh, ba't mo ako? Laki dugi. Prata. Paano kung may ano? Ha? Mabisa na kita. Mission sa napo. Pero, nagana ano nga ini. Paano yung na naman? Alat, tigod na. Yun ako na. Alat. Dali na. Yun, maano mo. Dali na. Sa gandang pangyan. Ayan tayo. Okay. Okay. Two. Vintage ang buhay. Vitamin 1. Vitamin 1. Vitamin 1. Tingnan mo. Vitamin 1. Hirap. So, hindi. Ilo mo na-replay. Sige, yun. Pabunin mo ba yun? Gusto na lang ako din. Pag-isend yun. Kasi sa mismo. Magic ano ito? Magic milk ito. Ano din? Magic milk. Magic milk. Mapuspera kung bibisay. Ewan kung yan sa mga pamilya. Nakain ang siyo. Bigla.
Uy, nag-uulan. Magaling din mo. Ha? Magaling din mo. Tayo. Sige ako. Diyan, nawawalat dyan ang tao. Ayan, ano yun ang inaraw na wala ba? Hindi kinahiling. Asa. Isipan na.
Lusog na ako. Hindi talaga naman po ako sa akin. Kaya, wala sa mga. Ang dinaragli. Parehas na. Pasok pa ba dito? Ay, sana. So good. Pero, ay, ilang oras na?
Yung masang bilis na tayo. Wala ko. Nakakati niya. Lagi yan sana. Lagi yan sana ganun. Ha? Pa? Balik-balikan sana. Hello? Nawala. Balik mo rin. Pagkawagan mo. Balik ka. Nakakaroon sila. Nakakaroon sila. Nakakaroon sila. Uling pa-research sa ulo. Ang kahit mo, tapos mo, wala kahit din. Para baga? Balik sa papel, surato, sa mga miming nga nagabot. Ano nga, wala akong friend. Libol. Hello? Libol. Libol? Ah. Mapagod sa nama, video pa. Grabe na, no? Hindi ka magpagod. Hindi naman ang ayos na magpagod. Mapadulog na sa naman. Kung video pa. Kaya makikita. Tapos pag nag-comment nila, dahil ako yun, bata naman,
Gano'n din ako sa mga nagpapa-breastfeeding eh. Tsaka normal na naman yun sa mga ina eh. Talaga. Naipahilig sa ama ang nagduduluta. Parang Jules. Poste, paano na? Nakalong ka? Ano na? Bagong pasanayan ay ilan matapos na. Gusto ba ako? Mami. Ay. Genre. Genre, Mario. Sandali. Saan mo kasi pareho ka kasi? Ah,
talaga pagkain ko. Ano na ba yun? Ay, pamalas pa. Luwag mo na. Sa anong oras mo luwag mo na? Hindi ka pa nagtao naman? Ikaw nga naman? Jadi sana nagbayad.
Tayo. Ay, Jimmy Bart. Tapos tuloy, baka nagawa. Bakit ito?
agad. Kita kayo may nagkakagat. Kita kayo may nagkakagat.
Sila ko dito, sir. Ha? Sila ko dito. Hindi mo nga niya. Nato. Ano, tandig mo sila lang. Ano? Hindi kayo wish sila. Hindi mo. Hindi ko malagay mo sa day. Tandig mo sila. Ayaw guys sa akin. Ay, pakulon. Ano niyo ito? Ha? Ano niyo ito? Bilay. Ini? Ini? Iya. Talaga. Illegal. Kung sino talaga.
Bakit sila? Erwin. Aray. Ay. Alik po mo. Hindi na mo rin. Yo, ay. Alam mo? Yung mo muli. Sige. Jabo.
Hindi mo to. Okay, so. Wala daw. Okay lang kung ano ito, bakit Oh, ganoon. palagi. Kasi nakakitiwa na naman. Sila. Pag-start daw tayo sa to. Oh, shit. Naalala